G, W, O, B. Squad! Ang saya. G, W, O, B. Squad! So yun guys, mag-mukbang kami ngayon. Aha! Ayun. Ang Ano? mga chichirya. Mga chichirya. Pwede ba ipakita? Ganon. Meron kami. Ayan. Yan. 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 Meron kami. Pwedeng sabihin. Ay, pwede sabihin. Okay na yan. Ayan tuloy. Yung pangit na. Hey, keep me where the light is, keep me where the brightest. Two left feet, can you tell me where the ride is? I've been on the low side, I've been on the high side. Think I need. Ito yung mga kainin natin. Ito yung mga kakainin namin. Hello! Okay. So, Tapos, may iced tea kami. Tapos, 2 baso. Titipid tayo ngayon. Hindi na kami bumili. Ito yung mga kakainin namin. Habang nagkakwento kami sa inyo. Ano ito kanina? Share natin yung mga Oo, yung mga katarantaduhan po namin noon na pag naaalala po namin ngayon, natatawa na lang po kami. Okay. Okay. Ano ko nakakainin? Kahit ano. Kami mili. Ito na lang. Ito. Una sa namin sa gitna. Wag na. Ano? Opo! Ay, ito ba? Okay. Game. Yan. Okay. Oh, wait. Ay, talaga di pala kainin mo doon. Tabi! Uy, naglalaro kayo ng pagka. Oh! Iyak ako na! Pakita mo sa mga. Sino po? Game. Ayun nga, yung mga katarantaduhan namin. Peke. Hindi ko masabi eh, kasi may password yung akin eh. Akin. Ayun nga, so magsimula tayo kay Mary Joanne. Mga katarantaduhan! Oo. Okay. Ano? Yung mga ito. Nice yun! Dapat yung alam natin. Yung alam nyo. Ah, sige. Yung mga kwento. Hostisya. ano yon guys, nung nasa food park kami ng Kabuyao, El Sol. Tapos, parang gustong-gusto niya nang magkwento. Kasi nagkikwentuhan kami. Tapos siya, may ginagawa siyang iba. Ano? Tapos siya, Cellphone lang ako doon. tapos siya, gusto niya magkwento. Hindi siya makapagkwento kasi. Tapos sabi niya, gumagano lang po siya sa table. Gusto niya, kumukuha po siya ng hustisya. Ayun yung kasi yung pag-sini. Gumagano lang siya sa may sabi niya, uy, pakinggan niya ako. Kasi gusto. Makinig kayo, no? Ganun din naman yun. Hindi kasi dapat yung sinabi niya kami. Oh? Makinig kayo. Ayun. Oh? Oh? Lagi. Next. Yung kay EJ naman, kay April. Meron. Yung... Yung sabi kasi... Huwag na yun. Ayun, kasi... Nasa room kami noon. Tapos, ang teacher namin... Ano? Ay, ang subject namin, mape. Tapos, siya... Nakaharap siya dun sa kabila niya. Tapos ako nasa kabila. Nandito siya, nandito ako. Tapos nandito yung katabi niya.
nakaharap siya. Tapos, nung kakausapin niya ako, gagaling ko ba? Bigla siyang gumana. Demo. Nalagyan. Ano? Demo. Basta sasabi, hindi ko na gagawin. Ang ginawa niya no, nilabas na yung dila niya. Demo kasi, demo. May demo. Demo. Ano? Ano, ganyan. Pinya mo ka. Tapos, naikot yung dila niya. Naigat? Oo, talaga. Tapos ayun. Oo ko saan. Parang ginano na. Normal yan. Hindi ako. Kay Tayo naman. Tahimik siya yan. Sinasaan pa, Mars? Yung, wala na wala nang naman. Nadulas ko naman. Umuwi na siya nun. Kasi bumalik kami dun sa Alphamart. Kasi nawala yung palo. Kasi nawala yung payong niya, napakaburara niya po kasi. Tapos ang nadala niya yung mango tango. Naiwan yung... Tapos yan, naiwan niya yung payong sa Alphamart. Tapos ang nadala niya dun sa pupunta namin yung mango tango niya. Tapos di ba nalikan namin nung nag-uwian na kami. Gawin mo. Mag-gazet. Baka mo na naman. Minom ka muna. Tapos uy, nakikiliti ako. Tapos, eto, busy siya sa cellphone. Si Thea, busy siya sa cellphone. Hindi niya napansin yung hagdanan sa harap. Aba, pagka apak niya dun sa isa, may mga tao dun sa gilid, yung mga lalaki nasa gilid. Nahulog siya sa hagdanan. Para po ako Kanino ba? Wala joke pa. Tutubi pala yun! Game! Kanino na? Ano ba mga katangahan mo tayo? Ma'am, hindi ako. Sa mga Aguilar. May iba na ano. Ako? Ma'am, hindi! Ayun. Kanino na? Sa akin na. Kanina, may nagawang katangahan. Ano? Din tayo, ginawa mo yung wapor. Pagod binalik mo sa makeup sa akin. Kasi, gusot-gusot na. Tapos puro color. Ang dumi. Ano pa? Ayan, si April, ang daming alam na katalantaduhan na ginagawa ko. Yeah, kasi Yung maingat. yung mape din, Huwag na yun. yung Ay, meron din ako. nung after bago siya, natapos na yung epic niya. Tapos ako, kasi diba uso yung ano kanta yun? Ito ah. Uy, pansinin niya ako. Ano? Balik ako dyan. Anong kanta yun? Alin? Yung fake, ano kanta? Baba yun. You don't know, ganyan. Tapos, kami, nagkakwentuhan kami. Hindi siya kasali kasi wala pa siya ka-join. Nandun pa siya sa isang, line. Eto,
hindi niya sinabi. Tsaka niya lang sinabi na nakasimangot na sa akin yung teacher namin. Hindi. Hindi ko sinabi sa'yo. Siya lang yung nakakita sa'yo. Oo nga. Tingin mo tumingin din, sabi mo, fake, fake. Sabi mo naman, fake, fake, fake. Kasi naman yung, ay, ginawa niya. Hoy, may sasaya ko na yun. At tumusto. Kay Joanne. Ano? Ba't lahat ito? Siyempre, bawal. Sabi niya sa atin. Oo. Nung bata daw sila, lumapit sila. Kinakain daw nila yung sugat. Yung kulay brown. Yung natutuyo-tuyo yung sugat na, yung pagalit na. Oo, kinakain daw nila. No! Pakinggan po natin ang panig ni Mary Joanne. Di ba natin yun? Parang ako na kinakain ko. Joke lang. Di ba deserve naman yung nana sa Yan! Nana! Kanino to, hayop? Hayop? Kanino? Teya? Teya, Tumatalisay ka? Ako yung ilong mo. Dati, nung magpa-practice kami, Dandan nito. nagpa-practice kami. Di ba, nasakay kami sa tricycle para makapunta kami Huwag dun sa... kang magagalit. Huwag kang magagalit. Easy ka lang. Magkakwento ka lang naman eh. Huwag kang magalit. Tapos bumamili kami, bago kami sumakay, bumili kami ng ng kwek-kwek, ganun, para may kainin kami. Kwek. Aba, silang dalawa, nagkwakentuhan sila, tapos ako nakain lang. Aba, maya-maya, binabaril na ako ng pagkain. Ayo, ano binabaril? Nagtatalsikan na ako ng mga pagkain. Sabi niyo sumasik yung fishball, yung sweetball ni April. Tapos pinaltan niya po, sumaysik naman sa akin yung kinakain niya. Hindi ka mag-guess? Oo! Alam mo! Yung kaibigan mo, bagas may kaibigan mo may jowa, bagas yung nag-break. May Sino ba yun? Malande. Malandita. Diyan, dito, magkwento ko. From kinder to grade 7. Ay, ayun. Dali, no? Nung dati, nung nandun pa ako sa dati kong school. Natalaw! Lunchtime nun, kinuha ko yung, Hindi naman tinatanong sabi ko dito ako. story time na tas kinuha ko yung pagkain ko. Kadiri ito inanuhan niya na yan. Iniinom pa. Hindi naman Kanina. Kaya kinat namin yung video kasi Nagsusuka na po si April. kumain po siya ng tempura sabay nalunok na rin. May gayuma kasi. Tapos nasa mid na po siya. Ay, tama, Hindi ako lumabas yung iced tea sa iyo. Tanga ka, hindi ako yung nagtimpla si Mary. Ano pinabuhan? May gayuma yan, kaya ako naluwa. Dalawa? Baka sinamig ka. Ayaw na tuloy nilang uminom sa baso mo. Oo nga, nabili rin. Kasi yung iba po lumabas sa ilong niya. Dami pa nito. Tama, nabidyoan naman eh. Nabidyoan. Video. Nagdamit pa yung camera. Ilapit ako habang ikaw suka ka ng suka. Suka yan? Tura ka ng Hindi tura. suka yun. Oh my God, 12 minutes na tayo nagkipito at sa tempura pa lang yung makakain. Buksan natin yung iba. Maasim na maanghang. Meron na Parang kinikili mo. Ang babak! Parang kinikili ni Alani. Nino? Oh, sakit. Ang asim Alejandro. Picasso. Merly Benny. Benny! Merly Annalisa. Bango ang asim amoy ni... Wala tuka kayo, Dad? Tuka. Tuka.
ka. Kumakakas na yan eh. Hindi pa kaya. Sa amin ni ano? Ay, tayo. Pag nakain ako ng ganito, nilalagay Ay, nakunin ako. Ikaw, ako muna ka. Bahil ka, bahil ka. Oo, ako daw eh. Gawin ba? Alright. PD? Ganun ka ba? Pag kaya tumawa, sige, dura-dura ako. Joan, dura ako. Ano? Gusto ka na laway ni... Sabihin ko, hayop na to. Tignan mo ginagawa nila. Kaya gano'n. Joke! Alam niyo ba, gumamit si April ng Kojic. Ng Kojic. Tapos, nung mag-acquaintance na kami nun. Aba, ayaw niya pumasok kasi yung mukha niya namamal na. Tapos may pimple-pimple dito. Yung... Kanina tinatawag akong bano. Gagaling sa akin. Muntang ako. Tek-tek. Muta. Okay, may tuloy, pwede sente? Ano ba yun? Wala na akong Mukbang. Alam mo kung bakit ako sumama ko may dance? Bakit na? Kakaway ko kayo ah. Hindi ka namin kaaway nun, tanga. Nakakaway ko kayo. Ikaw lang may alam na kaaway mo kami. Toyo ka. Kasi bigla siyang hindi naman sin. Kasi may nahanap na ibang kaibigan. Halaga? Dinig yan? Hoy! Isali-sali. Ayaw. Huwag ka na magbanggit ng pangalan. Tapos si ano? Oh? Amoy tayo. Patabi ko. Alam nyo ba, may isang lalaki sa amin. Hindi na ako magbabanggit, aray! Sakot na ito eh. Walang sakit. Sino na wala? Sino na wala? Wait lang, Teo. Hindi ako nangungurot. Nag-excuse me naman ako. Aba, as in, pag tumatabi ako sa kanya, naamoy ko talaga, amoy imburnal. Hindi sa nagiging ako, sinasabihan naman siya na, uy, Babae? mag-toothbrush ka, ganyan. Kasi ang baho-baho talaga ng hininga. Ang baho. Siyempre, bilang lalaki, kapag ako nakaka-turn off yun. Nakaka-turn off yun. Hindi ka nagtutoothbrush. Ay, kahit nagtutoothbrush ka, dapat naamoy mo yung... Hindi mo ba naamoy yung sarili mo? Naamoy mo ba? Ano siya? Kaya cute. Naamoy. Pag umaga, hindi ko kayang dito. Ako din kasi parang piling ko nilalagyan. Hindi, parang pag nilulok ko, parang nandito na yung baho. Bago kaya nang hininga pag bagong gising. Kasi ano eh. Sige, gagalit ka. Smooth. Smooth. Kasi na naman labay ko eh. Ba tortillas binili mo? Ano, timang ko. Kaya to? Dahil naman tortillas binili mo. Mali ko bang tortillas binili mo? Hiwalay natin yung kay At alis, magbabalik. So yun guys, sana na-enjoy niyo yung pananood kahit Patimang-timang. ano yung video. Pero na-share naman namin yung mga gusto namin sabihin sa inyo.
Wala. Yeah. Bye-bye. Huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe, mag-like, comment, tsaka share. Tsaka dun sa, subscribe niyo din po yung channel ni Mary Joanne, HD. Magaling po siya doon. Sobrang galing niya. Kasi wala pa- Nakakanta po siya ng One Direction. Direct. Tawag niyo. Direction. Yeah. Oh? Oh! Gusto niyo po ba kumanta si April? Sa susunod po na video. Ayan, bye-bye! Thank you! Hey, keep me where the light is, keep me where the bright is.